O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving in every moment. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praises and thanksgiving to every moment thine. our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praises and thanksgiving to every moment. our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praises and thanksgiving to every moment. Amang mapagmahal, pinupuri ka po namin at dinarangal sa Santisimo Sakramento ng altar. Tulungan at gabayan niyo po ang bawat isa sa amin. Patawarin ang aming mga pagkakasala. Linisin ang aming mga puso at kalooban. Itangi ang inyong pag-ibig para sa amin. Kami hindi man karapat-dapat sa lahat ng inyong mga biyaya, ng inyong pagmamahal at pagkalinga dahil sa aming mga pagkakasala. Naway, patuloy niyo kaming padalisahin sa inyong dugo at kupkumin kami sa inyong pag-ibig. Amen. Kamahal-mahalang mananakop, manunubos ng sangkatauhan. Naniniwala kaming ikaw ay naririyan sa banal na sakramentong nasa aming harapan. Nanais naming gamitin itong oras sa pagsamba at pagninilay-nilay upang ibigay sa iyo ang kataas-taasang karangalan at walhati at upang maghandog ng maliit na pagbabayad sa aming kasalanan at sa mga kasalanan ng sandaigdigan. Ninanais naming iukol ang banal na oras na ito upang magpasalamat sa lahat ng iginawad mong mga biyaya sa amin. Ninanasa rin naming magtamo sa aming kapakinabangan at ng mga kaluluwa sa purgatorio ng maraming mga indulhensyang ibinibigay ng debosyong ito at buong pusong idinadalangin namin na papanaugan mo kami ng iyong mga pagpapala. Gayon din naman sa lahat ng aming mga kabataan dito sa aming tinubuang bayan at ibang lupain
O Jesus, habang kami nasa iyong kamahal-mahalang harapan, ipinasisya naming limutin ang lahat ng gawain, ang aming mga alalahanin, limutin ang mundo at ang kanyang mandarayang ligaya, at iukol ang lahat naming pag-iisip ng buong buo sa iyo, sa pag-aalay sa iyo ng kataas-taasang pagsamba at pagninilay-nilayan ng iyong ulilang pamumuhay sa aming mga tabernakulo, Siyanawa. O Panginoong Yesukristo, ikaw na nga kung mayroong dalawa o tatlo na nagkakasama-sama upang magdasal, ikaw na nasa kanilang piling, ibaling mo ang iyong tingin sa iyong mga anak na nagkakatipon sa iyong harapan upang parangalan ang iyong kamahal-mahalang puso at upang makilala ka at mahalin ng lahat. Lumapit ka sa aming piling, o matamis na Jesus. Punuin mo ng iyong mga biyaya at pakisiklabi ng iyong pag-ibig sa aming mga puso. O Jesus, ang aming mga dalangin ay iyong tugunin sa aming pagkakaluhod sa iyong harapan. O puso ni Jesus, dinggin at ipagkaloob ang aming mga panalangin. O puso ng pag-ibig, nilalagay ko ang lahat kong pagtitiwala sa iyo. Kinatatakutan ko ang lahat ng bagay mula sa aking kahinaan. Datapwat umaasa ako sa lahat ng bagay mula sa iyong kabutihan. O Panginoong Yesukristo, nagsabi, humingi ka at ikaw ay tatanggap. Humanap ka at iyong makikita. Kumatok ka at ikaw ay bubuksan. Ipagkalob mo ang aming pamanhik sa aming nagsisihingi ng iyong mabathalang biyaya upang ikaw ay ibigin namin ng buong puso sa lahat ng aming mga salita at gawa at upang purihin namin lagi ikaw na nabubuhay at nagahari magpasa hanggan Siyanawa. O Jesus, ang aming mga dalangin ay iyong tugunin sa aming pagkalood sa iyong harapan. O puso ni Jesus, dinggin at ipagkaloob ang aming mga panalangin. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat kong pagtitiwala sa iyo. Kinatatakutan ko ang lahat ng bagay mula sa aking kahinaan. Datapwat umaasa ako sa lahat ng bagay mula sa iyong kabutihan. O kasinta-sintahang mananakop, walang hanggang kabaitan at walang ninanais kundi ang aming kapakanan. Sa iyong kabanal-banalang puso nang galing ang salitang sumusunod ng iyong pag-ibig. Hali kayo at magsilapit sa akin ang lahat ng nabibigatan ng kanilang dalahin at aking pagagawinin sa pag-asa sa pangakong ito sa iyong walang hanggang pagkamaawain. Kami ay lumalapit sa iyo at sa lubos na kababaan ng aming puso ay aming isinasamo na pagkalooban mo kami ng biyayang aming hinihingi. Ito sa banal na oras. Ngunit kung ang aming inihiling sa iyo ay hindi sa ikaluluwalhatin ng Diyos o sa kaligtasan ng aming mga kaluluwa, ipagkaloob mo sa amin kung ano man ang natutungo sa dalawang bagay na iyan, Siyanawa. O Jesus, ang aming mga dalangin ay iyong tugunin sa aming pagkaluhod sa iyong harapan. O puso ni Jesus, dinggin at ipagkaloob ang aming mga panalangin. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat kong pagtitiwala sa iyo. Kinatatakutan ko ang lahat ng bagay mula sa aking kahinaan. Datapwat umaasa ako sa lahat ng bagay mula sa iyong kabutihan. Pagpapahayagin ng katapatang loob sa Diyos. Diyos Ama sa langit, Iniibig kita, O Diyos ko. Diyos Anak na tumubos ng sanlibutan, Iniibig kita, O Diyos ko. Diyos Espiritu Santo, Iniibig kita, O Diyos ko. Santissima Trinidad na iisang Diyos, Iniibig kita, O Diyos ko. Ikaw na napag-ibig na walang katapusan, Iniibig kita, O Diyos ko.
Ikaw na naunang umibig sa amin. Iniibig kita, O Diyos ko. Ikaw na nag-utos sa aking umiibig sa iyo. Iniibig kita, O Diyos ko. Ng buo kong puso, Iniibig kita, O Diyos ko. ng buo kong kaluluwa, Iniibig kita, O Diyos ko. ng buo kong diwa, Iniibig kita, O Diyos ko. ng buo kong lakas, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa lahat ng pag-aari at karangalan, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa lahat ng mga kasayahan at pag-aaliw, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa aking sarili, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa anumang aking ari-arian, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa lahat kong mga kamag-anak at kaibigan, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa lahat ng mga tao at mga anghel, Iniibig kita, O Diyos ko. higit sa lahat na lalang ng mga bagay sa langit at sa lupa, Iniibig kita, O Diyos ko. alang-alang lamang sa iyong sarili, Iniibig kita, O Diyos ko. sapagkat ikaw ang naghaharing kabutihan, Iniibig kita, O Diyos ko. sapagkat ikaw ang karapat-dapat ibigin ng walang hanggan. Iniibig kita, O Diyos ko. Kahit na hindi mo ipinangako sa akin ang langit, Iniibig kita, O Diyos ko. kahit na hindi mo ako pinagbantaan ng impyerno, Iniibig kita, O Diyos ko. kahit na nasahin mong patikman ako ng kakulangan at kasamaang palad, Iniibig kita, O Diyos ko. sa kayamanan at sa karukhahan, Iniibig kita, O Diyos ko. sa kasaganaan at kasawian, Iniibig kita, O Diyos ko. sa kalusugan ng katawan at sa pagkakasakit, Iniibig kita, O Diyos ko. sa lumipas na panahon at magpakailanman, Iniibig kita, O Diyos ko. sa pakikipag-isa ko sa pag-ibig na siyang pag-ibig sa iyo ng lahat ng mga santo sa langit, Iniibig kita, O Diyos ko. sa pakikipag-isa ko sa pag-ibig na siyang pag-ibig sa iyo ng lahat ng mga anghel sa langit, Iniibig kita, O Diyos ko. sa pakikipag-isa ko sa pag-ibig ng pinagpalang birhen sa iyo, Iniibig kita, O Diyos ko. sa pakikipag-isa ko sa iyong pag-ibig sa iyong sarili na walang hanggan. Iniibig kita, O Diyos ko. O Jesus ko, ako ay sumasampalataya na nanririyang kang tunay sa napakabanal na sakramento. Iniibig kita ng higit sa lahat ng bagay at ninanais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Yayamang hindi kita maaaring tanggapin ngayon. Sa napakabanal na sakramento, halina at pumasok sa aking kaluluwa. Niyayakap kita, ngayong ikaw ay narito na. Isinasama ko ang buong sarili sa iyo. Huwag mong ipahintulot na sa iyo ako'y mahiwalay magpakailanman. Siya nawa. Sienawa. O Jesus na Diyos, nag-iisa ngayong umaga sa napakaraming dambana. Walang dumadalaw o sumasamba. Inihahandog ko sa iyo ang aking maralita, ngunit umiibig na puso. Naway ang bawat tibok noon ay maging isang dasal ng pag-ibig para sa iyo. Ikaw na laging tumatanod sa ilalim ng talokbong ng tabernakulo. Sa iyong pag-ibig ay hindi ka natutulog at kailanmay hindi ka napagod sa pagtatanod sa mga makasalanan. O mabait na Jesus, minamahal kita. Ako ay tunay na nalulumbay sapagkat ikaw ay aking dinusta. O namamanglaw na Jesus, naway ang puso ko ay maging isang ilawan na ang liwanag noon ay laging magningas at kumislap para sa iyo lamang. Basbasan mo ako, O Jesus, pumarito ka sa aking puso ng pag-ibig para sa iyo. Gawin mo ako, O Jesus, na tunay na iyo. Kunin mo itong aking nalilisyang puso. Akayin mo iyon sa gitna nitong lupang kahapis-hapis. Puso ni Jesus, pakinggan mo ako na sa huling sandali ng aking buhay, na sa pagpikit ng aking mga mata, sa oras na iyon lumapit ka, O matamis na Jesus, pakinggan mo ako. Magbantay ka, O tagapagtanod ng tabernakulo. Tanuran mo ang nababagot na daigdig,
sa naliligaw na kaluluwa at sa iyong nalulumbay na anak, siya nawa. Panalangin sa puso ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento. O katamis-tamis ang Jesus, hayaan mong ilagay ko sa iyong banal na paanan ang aking bahagi sa araw-araw ng kaligayahan, pakikipaglaban at mga kalumbayan, ang aking mga pag-asa at panimdim, at ikaw sa katahimikan ng iyong banal na dambana, magiliw na yakapin mo ang lahat ng ito sa iyong banal na puso. Aliwin mo ang aking pag-aalinlangan, payapain mo ang aking mga panimdim, at ikaloob mo na sa araw-araw, ako ay lalong makipag-isa sa iyo. O puso ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento, nag-uumapaw sa kahinahunan, pagkamadamayin at kawanggawa. Itago sa kalaliman ng iyong awa ang lahat ng aking kawalang katarungan at lahat ng aking kapabayaan. Iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking gawain at paghihirap, kalungkutan at hapis. Pinagtatagubilin ko sa iyo ang aking buhay at kamatayan, siya nawa. Kay Jesus sa banal na sakramento, O Jesus na katagong Diyos, tumatawag ako sa iyo. O Jesus na katagong ilaw, bumabaling ako sa iyo. O Jesus na katagong pag-ibig, ako'y nagdudumali sa paglapit sa iyo. Buong lakas na nasa akin, sinasamba kita. Buong pag-ibig na nasa akin, nangahawak ako sa iyo. Buong kaluluwang ninanais kong mapasama sa iyo. At di na muling katatakutan, andi pagtatagumpay o mahiwalay sa iyo. O Jesus, walang kamatayang pag-ibig na humahanap sa akin. Ikaw na namatay dahil sa pananabik ng pag-ibig mo sa akin. Ikaw, hari sa lahat ng iyong kagandahan, lumapit ka sa akin. Binihisan ng puti, tigmak sa dugo, O Jesus ko, lumapit ka sa akin. O aking minamahal na Panginoon, huwag mo akong iwanang muli. O Diyos na napakaganda, napakamahalaga. O Diyos, pinakamarilag, dinilalang. O Diyos, walang hanggan at nagbibigay ng ligaya. O Diyos, walang katapusan at di nakikita. O Diyos, di masusukat. O Diyos na buhay. Ikaw ang karunungan ng Diyos na walang katapusan. Ikaw laging nagmamahal at laging nagmamahal. Gawin mo ako, O banal na Diyos na iyong aruga. Gawin mo ako, O malwalhating pag-ibig na isang mahalagang iyo. Gawin mo ako, O pinakamataas na kabutihan na laging nananabik sa iyo. Gawin mo ako na kailanman ay isang masintahin sa iyo. Nasa dilim ang aking kaluluwa kapag malayo sa iyo. Malabo ang aking paningin sa paghahanap sa iyo. Katawan ko'y nalulungkot kapag malayo sa iyo. Puso ko'y tumitibok sa tuwa sa iyo na aking sarili. Puso ko'y hinihimatay sa pagtanggap sa iyo. Saan sa kataasan ng langit may liwanag tulad sa iyo? Saan sa ihip ng langit mayroong kaligayahang tulad sa iyo? Saan sa kalaliman ng langit mayroong kapayapaang tulad sa iyo? Saan sa tahanan ng pag-ibig mayroong pag-ibig tulad sa iyo? Buong pusong ibinibigay ko sa iyo ang aking sarili at maghintay sa iyo, hari at esposo ng kaluluwa ko, hanggang ako'y makipag-isa sa iyo, magpasa walang hanggan. O katamis-tamis ang Jesus, iuwi mo ako sa iyo. Palayain mo ako, mahal na Diyos, sa lahat-lahat maliban sa pag-ibig sa iyo. At lansagin ang lahat ng tali na nakahadlang sa akin ng paglapit sa iyo. Tawagin mo ako, O nagbibigay galak na pag-ibig, at susunod ako sa iyo. Ikaw ang aking lahat. Wala akong ikinakait na anuman sa iyo. O lihim na pag-ibig na sa akin umiibig ngayon. O sugatang pag-ibig na minsay namatay para sa akin. O napuputong ang araw ng pag-ibig na para sa akin nabubuhay.
Matiising pag-ibig na di nahahapo dahilan sa akin. Bukod tangis sa lahat, di ka humihiwalay sa akin. Tiisin mo pa ako hanggang sa mapawi ako sa iyo. Tiisin mo pa ako hanggang sa ako'y matuklasang muli sa iyo. Panalangin sa mahal na ina ng Santissimo Sacramento. O Birhen Maria, Nuestra Señora Santissimo Sacramento, luwalhati ng mga Kristiyano, ligaya naman pandaigdigang simbahan, kaligtasan ng buong daigdig, ipanalangin mo kami. Kaming nagkakatipon dito ngayon, umaga, ang anak mong lahat, at buhayin mo sa mga mananampalataya ang pamimintuho sa banal na sakramento upang sila'y maging lalong karapat-dapat tumanggap nito araw-araw. Ang pagbabayad puri. Batalang tagapagligtas ng mga kaluluwa, kami nagpapatira pa sa harapan ng iyong kapangyarihan. Gulong-gulong mga isipan, ang mga mata namin nakalingon sa napabayaang tabernakulo. Doon nakakulong, nalulumbay sa paghahangad ng aming pag-ibig. Kami nagdadalamhati sapagkat ikaw ay nakalimutan na ng mga kaluluwang iyong tinubos. Pinawalang halaga ang iyong dugo, ang iyong pagpapakasakit ay di nagbigay bunga, ang iyong pag-ibig ay itinakwil. Ganun pa man, sapagkat sa iyong pagpapakumbaba ay pinabayaan mo kami ngayong umaga makisama sa iyong kalungkutan at ilahok ang aming mga luha sa mga luhang alang-alang sa aming nanggaling sa iyong banal na mga mata at sa dugong tumulo sa iyong kamahal-mahalang puso. Nananalangin kami sa iyo, Jesus na mahal. Para sa mga taong hindi nagdarasal, pinupuri ka namin. Para sa mga taong nagsasalita ng masasama tungkol sa iyo, sinasamba ka namin sa halip ng mga taong lumalapastangan sa iyo. Sa bawat sandali ngayong umaga, sa lahat ng dambana sa buong mundo, sa pakikipagkala sa mga mabisang pagnais ng iyong mapagmahal na puso, ibig naming purihin ka ng buong kakayahan ng aming kaluluwa. Sienawa. O Panginoon, iakyat nawa sa iyo ang hibig ng aming pagbabayad puri at pagsisisi ng aming nagtitikang puso. Sa aming mga kasalanan, sa mga kasalanan ng aming mga magulang, kapatid at kaibigan, at sa mga kasalanan ng buong mundo, Patawad, O Panginoon, patawad. sa kataksilan at kalapastanganan sa Diyos, sa pagkapuot ng pagmamasamang loob, Patawad, O Panginoon, patawad. sa tungayaw, sa paglapastangan ng araw ng pinangingilin, Patawad, O Panginoon, patawad. sa mga iskandalo at kahalayan, Patawad, O Panginoon, patawad. sa pag-uumit at kalikuan, sa karuwagan at sa kahinaan ng loob, Patawad, O Panginoon, patawad. sa paglabag sa inang simbahan, at sa pagsuway sa ayuno, Patawad, O Panginoon, patawad. sa sala ng mag-asawa, sa pagpapabaya ng mga magulang at kamalian ng mga bata, Patawad, O Panginoon, patawad. sa mga pagkakasala laban sa banal na Ama, Patawad, O Panginoon, patawad. sa mga pagpahirap laban sa mga obispo, pari, sa mga banal at sa mga birheng banal, Patawad, O Panginoon, patawad. sa mga paslang na inihahandog sa iyong mga larawan, sa paglapastangan sa mga simbahan, sa mga pamamaslang sa mga sakramento, at sa mga kadustahan sa dangal na tabernakulo, Patawad, O Panginoon, patawad. sa mga sala ng walang kabanalang palatungayaw na pahayagan sa mga nakakakilabot ng mga bitag ng mga sektang lihim, Patawad, O Panginoon, patawad. sa mga matapat na nag-aalinlangan sa mga makasalanang
umilag sa biyaya at sa lahat ng naghihirap. Patawad, O Panginoon, patawad. Maawa ka, Panginoon, maawa ka. Patawarin mo, Panginoong mahal, at kaawaan mo ang isang lalong nangangailangan ng iyong biyaya. Itali mo ang aming mga salawaang puso sa pinto ng iyong tabernakulo. Paramdamin mo kami ng init ng banal na pag-ibig. Naway magdalamhati sila at tumangis sa kanilang di pagkilala ng utang na loob. At sa kanilang paghihimagsik, tumangis nawa sila ng luhang dugoy, mabuhay nawa sila at mamatay sa pag-ibig. Shenawa. Isang panalangin para sa mga namamatay. O mahiwaing Yesus, nag-aalab sa pag-ibig sa mga kaluluwa. Idinadalangin namin sa pamamagitan ng paghihirap ng iyong kamahal-mahalang puso at paghihirap ng iyong dakilang ina na hugasan sa iyong dugo ang mga makasalanan sa buong mundo na ngayon ay naghihingalo at malapit ng mamatay. Shenawa. O nagdurusang puso ni Jesus, Maawa ka sa mga mamamatay. Isang pagbabayad puri sa banal na puso ni Jesus, o nakagigiliw na puso ni Jesus, nagliliwanag sa pag-ibig dahil sa amin at sa nag-aalab sa sikap para sa aming kaligtasan. O puso lagi nang maramdamin sa aming kahirapan at sa kalunos-lunos na bunga ng aming mga kasalanan, mayaman sa awang walang hanggan upang pagalingin ang aming mga sugat sa aming kaluluwa, marapating malasing kami ng buong mapakumbabang naninukluhod sa iyong harapan. Nagpapahayag ng aming lumbay na galing sa aming mga puso dahil sa kalamigan at pagwawalang bahala na aming ganti sa mga di mabilang na mga pakinabang na ipinagkaloob mo sa amin. Dala ng isang malalim na pagdaramdam sa mga kadustaan na isinalansan sa iyo na aming mga kasalanan at kasalanan ng iba. Kami ay pumarito upang gumawa ng isang pagbabayad puri sa iyong pinakabanal na kadakilaan, ang aming mga kasalanan, ang pumuspos ng iyong puso ng kapaitan, yung bigat ng aming pagkakasala, ang nagdiin sa iyong mukha, sa lupa doon sa halamanan ng oliba, at ipinangyari na ikaw ay mamatay sa paghihirap at dalita sa krus. Ngunit ang nagsisisi at namamanglaw, kami nagpapatira pa sa iyong paanan at namamanhik ng iyong kapatawaran. O kagiliw-giliw na puso ni Jesus, siyang pinagmumula ng totoong pagsisisi at lagi mahabagin at nagsisising makasalanan. Ipagkaloob mo ang aming mga puso, ang diwa ng nagdurusa, at ibigay mo sa aming mga mata ang bukal ng luha upang aming tangisin ng tao sa loob ang aming mga kasalanan ngayon at hanggang sa katapusan ng aming mga buhay. At kung maaari lamang naming katkatin yaong mga kasalanan sa pamamagitan ng aming dugo. Patawarin mo sila, O Panginoon, sa iyong habag. Patawarin at takitin sa iyo ang lahat ng gumawa ng kawalampitagan at kalapastanganan laban sa iyo sa sakramento ng iyong pag-ibig, at sa ganitong paraan ay magbigay ng isang katunayan na ang iyong awa ay higit sa lahat ng iyong mga gawain. O mabathalang Jesus, na sa iyo ang awa at kasaganang katubusan. Iadya mo kami sa aming mga kasalanan. Tanggapin mo ang nasa tapat sa loob na ngayon ay aming inaaliw, at ang banal ng pagtalaga na pamula ngayon kami magiging matapatin sa iyo, at upang usayin namin ang aming mga pasya na nagbabagong loob sa pagkilala ng utang na loob, ipinagdalamhati ng iyong pinakamagiliwing puso. Pinapasiyahan namin na sa panahong darating, iibigin at laging pararangalang ka namin sa pinakamarapat dapat sambahing sakramento ng dambana, na lagi kang doroon upang dinggin at ipagkaloob
ang aming mga kahilingan at upang maging pagkain at buhay ng aming mga kaluluwa. O Jesus na maawain, maging tagapaggunita ka namin sa iyong mabathalang amang aming mabigat na pinagkasalanan. Pagtibayin mo ang aming mga pasya na magbagong loob at yayamang ang iyong banal na puso ay aming tagapagkupkop at pag-asa kung kami nagkasala. Gayon din, mangyaring maging lakas at iaalay ang aming pagsisisi upang walang anumang bagay sa kabuhayan o sa kamatayan muling maghiwalay sa amin sa iyo. Shenawa. Litanya sa kamahal-mahalang puso ni Jesus. Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakapakinggan mo kami. Kristo, pakapakinggan mo kami. Diyos Ama sa langit, Maawa ka sa amin. Diyos Anak na tumubo sa sanlibutan, Maawa ka sa amin. Diyos Espiritu Santo, Maawa ka sa amin. Santisima Trinidad na iisang Diyos, Maawa ka sa amin. puso ni Jesus, anak ng amang walang hanggan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, nilalang ng Espiritu Santo sa tiyan ng Inang Birhen. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus na nakipag-iisang tunay sa salita ng Diyos. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus na walang hanggan ang kamahalan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, templong banal ng Diyos. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, tabernakulo ng kataas-taasan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, bahay ng Diyos at pinto ng langit. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, maalab na siga ng pag-ibig. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, sisidlan ng katuwiran at pag-ibig. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, puspos ng kabutihan at pag-ibig. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, kalaliman ng lahat ng kabanalan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, karapat dapat purihin ng buong pagpupuri. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, hari at sentro ng lahat ng mga puso. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, sisidlan ng bilang kayamanan at karunungan at katalinuhan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, tahanan ng buong pagkadiyos. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, ikinalulugdang lubos ng Diyos Ama. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, sa iyong kasaganaan ay nababahaginan kaming lahat. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, pinagnaisan ng mga burol na walang hanggan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, matiisin at lubhang maawain. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, nakapagpapayaman sa lahat ng mga tumatawag sa iyo. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, bukal ng buhay at kabanalan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, ipinagtamo namin ang kapatawaran sa aming mga kasalanan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, sinigib ng karuhaginan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, nasugatan dahil sa aming mga kasalanan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, naging masunurin hanggang sa kamatayan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, pinaglagusan ng sibat. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, batis ng tanang kaaliwan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, buhay at pagkabuhay naming mag-uli. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, kapayapaan namin at pinagkakasundo. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, inihain dahil sa aming mga kasalanan. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, kaligtasan ng mga umaasa sa iyo. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, pag-asa ng mga namamatay sa iyo. Maawa ka sa amin. Puso ni Jesus, ligaya ng lahat ng mga santo. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nakawawala ng mga kasalanan ng sanlibutan. Patawarin mo po kami, Panginoon. Kordero ng Diyos na nakawawala ng mga kasalanan ng sangdaigdigan. Papakinggan mo po kami, Panginoon. Kordero ng Diyos na nakawawala ng mga kasalanan ng sandaigdigan. Maawa ka sa amin. Jesus. Maamo at mababang puso. Jesus. Jesus, maamo at mababang puso. Gawin mo na ang aming mga puso ay matulad sa puso mo. Manalangin tayo. Makapangyarihan at walang hanggang Diyos,
Tingnan mo ang puso ng sinta mong anak at ang mga pagpupuri at kabayaran na inihandog niya sa iyo sa ngalan ng mga makasalanan at marapatin mong ipagkaloob ang kapatawaran sa nagmamakaawang sa iyo sa ngalan ni Yesu Kristo, ring anak mo na nabubuhay at naghaharing kasama mo magpasawalang hanggan. Siya nawa. Panalangin sa puso ni Jesus sa oras ng ligalig. Kamahal-mahalang puso ni Jesus, tulungan mo kaming maalala pag ang mundo'y walang pakiramdam at mapanglaw at hindi namin malaman kung saan nahahanap ng ginhawa na laging may isang puok na maliwanag at masaya, ang tabernakulo sa altar. Kung kami ay malungkot, kung ang aming mga minamahal ay nangamatay na at mapahiwalay sa amin, tulad ng natutuyong bulaklak sa tag-araw at wala nang maiiwan upang mag-alaga sa amin. Ibulong mo sa aming naliligaligang kaluluwa na mayroong isang kaibigan na hindi namamatay, isang kaibigan na laging magmamahal, ang kabanal-banalang puso ni Jesus sa altar. Pag ang kalumbayan ay dumarami at bumibigat at wala kaming madawang ginhawa, marinig nawa namin sa tabernakulo ang iyong mga salitang puno ng lugod. Parito kayo sa akin, lahat kayong naghihirap at nagpapasa ng mabigat, at kayo'y aking pasisiglahin. Kung amin lamang matatarok ang dalisay na kaligayahan nang magkamit ng iyong pakikiramay. Kung amin lamang maranasan na kapag kami ay nalupig at inaba, kapag ang aming mga pag-asa ay naunsyami, kapag ang aming mga lumbay at pagtitiis na di na namin kayang ipaalam sa kanino man ay halos na sa kamatayan. Iniluluhog ng aming kaluluwa pag wala kaming makita na kahit na isa na makauunawa sa amin, isa na makikiramay sa aming mga kahirapan. Ipaalala mo sa amin na mayroong isa sa altar, isa na nakaaalam ng bawat tibok ng aming puso, bawat lumbay, bawat sakit, sa aming tanging katalagahan at tunay na nakikiramay sa amin. Madamaying puso ni Jesus, ang puso namin ay humihibik ng pagdamay at ang magtiis ng hirap ay di matutulad sa kapaitan ng magtiis ng nag-iisa. Pagbabasbas. O Jesus ko, bukal ng walang katapusang pagpapala, ikaw na nagpala sa iyong mga apostoles, bago ka umakyat sa langit, pagpalain mo rin ako at gawin akong banal sa pamamagitan ng iyong pananatili sa Santisimo Sakramento. Basbasan mo ang aking alaala na ikaw ay lagi kong alalahanin. Basbasan mo ang aking pangunawa upang ikaw ay laging isipin. Basbasan mo ang aking kalooban upang kailanman ay huwag humanap o magnais ng anumang makapagbibigay lumbay sa iyo. Basbasan mo ang aking katawan at ang lahat ng kanyang gawain. Basbasan mo ang aking puso at ang lahat ng mga pagnanasa ng aking puso. Basbasan mo ako ngayon at sa oras ng kamatayan. Basbasan mo ako sa buhay na ito at sa buhay na walang hanggan. Ipagkaloob mo na ang iyong matamis na pagpapala ay maging para sa akin, isang pangako ng kaligayahang walang katapusan. Basbasan ang aking mga kapatid, mga mananampalataya. Basbasan ang mga napakamahal sa akin. Basbasan mo ang lahat na aking minamahal, ang bawat isa na pinagkakautangan ko ng loob, at dalhin mo sila at ako upang tumira sa iyong kabanal-banalang puso, magpakailanman siya nawa. Panalangin bago magbendisyon. O Jesus, na malapit nang magbigay ng iyong pagpapala sa lahat ng natitipon dito, kapag kumbaba namin idinadalangin ng iyong pagpapala ay magbigay sa bawat isa sa amin na sadyang parang kinakailangan namin. Subalit ang inihingi namin ay higit pa rito. Pabayaan mong kumalat ang iyong biyaya sa lahat ng dako nang ito'y maramdaman nawa sa kaluluwa ng mga nagdurusa
na hindi makaparito upang tanggapin ito sa iyong paanan. Pabayaan mo na ang kapangyarihang ito ay maranasan ng mga mahihina at ng mga natutukso, saan man sila naroon. Pabayaan mong ang kanyang lakas ay maranasan ng dukhang taong makasalanan upang mahikayat siyang lumapit sa iyo. Pabayaan mong tumawid dagat ito upang pasiglayin at aliwin ang misyonaryong malayo sa kanyang tahanan. At mga kapatid, at nagpapakasakit dahil sa kanyang pag-ibig sa mga kaluluwang napakamahal sa iyong banal na puso. Ipinamamanhik namin ng buong kababaang loob ang iyong biyaya at matupad nawa ang makapagliligtas na hangarin ng dahil dito, O Panginoon, ay iyong buong paggiliw na inihahandog ang biyayang ito. Siya nawa. Jesus, aking Diyos, aking Hari, kinakailangang iwan kita ngayon. Ngunit dadalhin ko ang alaala ng iyong nasugatang pag-ibig. Hindi magtatagal at dadalawin kitang muli. Hanggang sa muli, iniiwan ko ang aking puso sa harapan ng tabernakulo. Pabayaan mong sabihin ko sa iyo ng bawat tibok ng aking puso na iniibig kita, na nanais kong magkaroon ng panahong malaya upang guguling muli ang isang oras na kasama mo. Basbasan mo ako bago ako umalis, aking Jesus. Basbasan mo ang aking tahanan, ang aking mga gawain. Basbasan mo ang mga mahal sa akin, ang aking mga kaibigan, at pati ang aking mga kaaway. Siya nawa. Documentum nobis sedat ritui presidetes supplementum sensum defectui genitoque laulit jubilatio salus solos spiritus conte secem generitio Occidenti, apud roque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo praestet isti eis. Oremus. Omni delectamentum in habentem Deus qui nobis sub sacramentum mirabili passionis tuae memoriam reliquisti tribiges amus itanos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari o redentionis tui proctum in nobis iuditer sentiamus qui bibis et in regnas in saecula saeculorum. Amen.
Purihin ng Diyos. Purihin ng Diyos. Purihin ang kabanal-banalan niyang ngalan. Purihin ang kabanal-banalan niyang ngalan. Purihin si Jesucristo, Diyos na totoo at tao namang totoo. Purihin si Jesucristo, Diyos na totoo at tao namang totoo. Purihin ang ngalan ni Jesus. Purihin ang ngalan ni Jesus. Purihin ang puso niyang kabanal-banalan. Purihin ang puso niyang kabanal-banalan. Purihin ang dugo niyang kamahal-mahalan. Purihin ang dugo niyang kamahal-mahalan. Purihin si Jesucristo sa Santisimo Sakramento ng altar. Purihin si Jesucristo sa Santisimo Sakramento sa altar. Purihin ang Espiritu Santo ang mapang-aliw. Purihin ang Espiritu Santo ang mapang-aliw. Purihin ang dakilang ngalan ni Maria na ina ng Diyos, si Maria ang kabanal-banalan. Purihin ang dakilang ina ng Diyos na si Maria ang kabanal-banalan. Purihin ang maligaya niyang pagpunta sa langit, pagkadala sa langit, kaluluwa at katawan. Purihin ang ngalan ni Maria, Birhen at Ina. Purihin ang ngalan ni Maria, Birhen at Ina. Purihin si San Jose ang kanyang kalinis-lisang esposo. Purihin si San Jose na kanyang kalinis-linisang esposo. Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at santos. Purihin ang Diyos sa kanyang mga anghel at sa kanyang mga santo. O Sacrament, O so Sacrament divine, all praise and thanksgiving, be every moment thine, be every moment thine. puso mi megawala para que kawo ginu balisala wa balisala ikamuing karatunanda puso mi megawala para que o ginu balisala wa balisala ikamuing karatunanda. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ating pong mga pamisa. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito, pagpapasalamat ng ating mga kapatid sa apostolado ng panalangin, ating mga kapatid sa EMDC. Pagpapasalamat sa kaarawan ni Richard Ponsalan. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tangco, Karen Miranda Chan, Dayan Tambeltran, Kiki Nair Bautista, Marites de la Cruz, Olanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatpat, Dr. Carlo Tantan and Erica Medina, Remros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok, Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters sa Cypress, California, Chingningning Navarro. Para po sa special intentions ni Aaron at Dwayne Aguas, para sa kagalingan po ni Cheche Magtoto, Mang Norma Balatbat,
Norma Cabrera, Brother George Cias, Brother Sing Garcia, Sir Roy Songco. Para po sa kagalingan ni Mang Marcelina Kubaco, kagalingan ng ating mahal na Arsobispo si Apondong at Among Sili Miranda, para po sa kalwalatian ng kaluluwa ni Brido Maurino, Father Larry. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging ating pagnilayan, pagsisihan, ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa kadalisayang dulot ngayon ng kusang loob na pagpapakasakit, pasapitin mo kami ng may wagas na kalooban sa pagdiriwang ng dakilang Pasko ng pagkabuhay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Mas mahal ni Israel si Jose kaysa sa ibang mga anak, sapagkat matanda na siya nang ito'y isinilang. Iganawa niya ito ng damit na mahaba at may manggas. Dinamdam ito ng kanyang mga kapatid at ayaw nilang pakisamahang mabuti si Jose. Nasa Sikem ang mga kapatid ni Jose at doon inaalagaan ang kawan ng kanilang ama. Sinabi ni Israel, "Gumayak ka at sumunod sa iyong mga kapatid." Sumunod si Jose at natagpuan ang mga kapatid sa Dotan. Malayo pa siya'y natanaw na ang mga ito. Nagkaisa silang patayin siya. Sinabi nila, "Ayan na ang napapanaginipan. Patayin natin at ihulog sa balon at sabihing sinila ng mabangis na hayop. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa kanyang mga panaginip." Narinig ito ni Ruben at binalak na iligtas si Jose. Sabi niya, huwag nating patayin. Huwag siyang pagbuhatan ng kamay. Ihulog na lamang natin sa balon. Sinabi niya ito sapagkat ang balak niya ay iligtas ang kapatid. Paglapit ni Jose, hinubhan siya ito at inihulog sa isang tuyong balon. Habang siya'y kumakain, may natanaw siyang pangkat ng mga Israelitang mula sa Galaad. Ang kanilang mga kamelyo ay may kargang mga gagawing pabango at dadalhin sa Ehipto. Sinabi ni Yuda sa kanyang mga kapatid, "Wala tayong mapapala kung patayin natin ang ating kapatid. Mabuti pa ipagbili na lang natin siya sa mga Israelita, kaya ito'y ating saktan. Siya'y kapatid din natin, laman ng ating laman at dugo ng ating dugo. At siya'y nagkasundo nang malapit na ang mga mangangalakal. Inihaon nila si Jose at pinagbili sa halaga ng 20 pirasong pilak. At si Jose dinala ng mga Israelita sa Ehipto." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Gunatain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Sa lupain nila'y mayroong tanggutom na pinararating itong Panginoon. Kung kaya nagdahop sila ng pagkain, subalit ang Diyos sa unahan nila'y may sugong lalaki, tulad ng alipin, ibinenta nila ang batang si Jose. Gunitaing malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Mga paa nito'y nagdanas ng hirap nang ito'y ipangaw,
pati leeg niya'y pinagwakwak na kwintas ng kolyar na bakal, hanggang sa dumating ang isang sandali na siya'y subukin nitong Panginoon na siyang nangakong siya'y tutubusin. Gunitaing malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Ang kinasangkapanan niya'y isang hari, siyang nagpalaya. Pinalaya siya nitong hari itong namamahala. Doon sa palasyong tahanan ng hari na pinamahala, sa buong lupain, susi ginawa niyang katiwala. Gunitaing malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Gayat kapurian keka, Kristong Jesus, aginuli. Ligayat kapurian keka, ligayat kapurian keka. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo Mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at matatanda ng bayan, "Pakinggan ninyo ang isa pang talinghaga. May isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid at ito'y binakuran niya. Gumawa siya roon ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas na bantayan. Pagkatapos kanyang iniwan sa mga kasama ang ubasan at siya'y nagtungo sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan, pinapuntan ng may-ari ng ubasan ng kanyang mga alipin upang kunin sa mga kasama ang kanyang bahagi. Ngunit sinunggaban ng mga kasamang mga alipin, binugbog nilang isa, pinatay ang ikalawa at binato naman ang ikatlo. Pinapuntan nila uli ng may-ari ang mas maraming alipin, ngunit gayon din ang ginawa ng mga kasama sa mga ito. Sa kahuli-huli ay pinapunta niya ang kanyang anak na lalaki. Igagalang nila ang aking anak, wika niya sa sarili. Ngunit nang makita ng mga kasama ang anak, sila'y nag-usap-usap. Ito ang tagapagmana, halika kayo. Patayin natin nang mapasa atin ang kanyang mamanahin. Kaya't siya'y sinunggaban nila, inilabas sa ubasan at pinatay. Pagbalik ng may-ari ng ubasan, ano kaya ang gagawin niya sa mga kasamahang yaon? Sumagot sila, lilipulin niya ang mga buhong na iyon at paalagaan ng ubas sa ibang kasama na magbibigay sa kanya ng bahagi niya sa panahon ng pamimitas. Tinanong sila ni Jesus, hindi po ba ninyo nababasa ang talatang ito sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ang siyang naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahanga-hanga. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi na kayo ang paghaharian ng Diyos, kundi ang bansang maglilingkod sa Kanya ng tapat. Narinig ng mga saserdote at ng mga pariseo ang talinghaga ni Jesus at naunawaan nilang sinala ang pinatatamaan niya. Dadakpin na sana nila siya, ngunit natatakot sila sa mga tao sapagkat kinikilala ng mga ito na propeta si Jesus. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. May pagkakahawig ang unang pagbasa sa ating Ebanghelyo ngayon. Kung titingnan natin sa unang pagbasa, andyan si Jose na kinapuotan at kinainisan ng kanyang mga kapatid dahil sa kanyang pananaginip, sa pagmamahal ng kanilang ama sa kanya, at sa kanyang kabutihan. Sa Ebanghelyo natin, makita natin kinapuotan si Jesus dahil sa mga ginagawa niyang pagpapagaling at kabutihan. Kinapuotan ng ating Panginoon dahil na rin sa kanyang pangangaral. In the first reading, Joseph
was a threat to them in the heart of their father, in the affection of their father. In the gospel, Jesus was a threat to them because of his preaching and because of his words. But more than this, anong ginawa nila? Tinignan nila sila na walang kwenta, walang halaga, latak. At anong ginawa nila? Ni-reject. Jesus in the gospel was rejected. Siya'y hindi tinanggap ng institusyon, ng mga pariseo at mga eskriba. Sa unang pagbasa, si Jose ay hindi tanggap ng kanyang mga kapatid. Kaya anong ginawa nila? Ipinagbili siya. Actually, binalak na patayin hanggang ipagbili na lang siya ng kanyang mga kapatid. Same is true with Jesus. Binalak at nagtagumpay sila na ipapatay ang ating Panginoon. Merong isang sinabi ang Panginoon. Anong sabi niya? Ang batong panulukan, ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ay naging batong panulukan. The stone that the builders rejected has become the cornerstone. Ang itinakwil, ang ayaw, ang minaliit, ang siyang naging batong panulukan. Ang ayaw, ang reject para sa kanila, ang minaliit, ang walang kwenta, ang minaliit para sa kanila ay naging batong panulukan. Nasaan ngayon ang batong panulukang ito? Si Jose ay naging pundasyon ng pananampalatayang ng mga Israelita. Siya ay naging marangal at makapangyarihan sa kanyang panahon. Si Jesus, asan siya ngayon? Asan ang ating Panginoon? Asan ang batong ito? Itong kinatatayuan ng pananampalatayang Kristyanismo. Ito ang itinapon nila, nireject nila, binaliwala nila, inayawan nila. Pero ito ang naging pinakamatatag na bato na kung saan nakatayo ang ating mismong pananalig at pananampalataya. Ang batong ito ang pinananaligan ng lahat ng mananampalatayang Kristiyano. Mga kapatid, kung minsan sa buhay natin, we easily reject people, iniayawan natin, o minamaliit natin ang maraming tao. Siguro dahil na rin sa pagtingin natin ng mataas sa ating sarili at inaayawan natin, minamaliit natin, nire-reject natin ang ating kapwa-tao. Pero wag ka. Hindi mo alam darating ang araw, ang taong yon ay magiging mas marangal pa kesa sa'yo. Ang taong yun ay pwedeng maging dakila pa kesa sa mga dinadakila mo. Sabi nga po natin, minsan, king Kapampangan, may tatasan ng tao. May tatasan, ibig sabihin, huwag mong maliitin ang tao. Huwag mong maliitin ang kanyang kakayahan. Huwag mong maliitin ang iyong kapwa-tao at itaas ang iyong sarili. Dahil hindi mo alam, darating ang araw ay mas marangal pa siya sa iyo. Bilog ang mundo, sabi nga po nila. Bilog ang mundo, huwag nating maliitin. Tama na ang tayo ay umangat, pero huwag nating maliitin. Tama na ang tayo ay maging marangal, pero huwag nating maliitin o ibaba ang ating kapwa-tao. Dahil hindi natin alam ang mga taong minamaliit natin, ang mga taong tinitingnan natin ng mababa, ay silang dinarangal ng Panginoon. At darating ang araw, ay idarangal din sila ng mga tao. The stone that the builders rejected
has become the cornerstone. Amen. Saan kami tutungo? Kaming makasalanan. Saan kami susulong? Dahas laging kapisan. Ikaw, Jesus, ang susundan. Ikaw poon ang hantungan. Sino kayang uusig sa di makatarungan? Sino kayang lulupig sa kim na umiiral? Sa sino mang sa Diyos mulat, katarungan magbubuhat. Manalangin tayo. Ama naming lumikha, pangunahan nawa kami ng iyong kagandahang loob sa aming paghain bilang iyong mga lingkod, upang sa matapat na pamumuhay kami maitaguyod sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas rin. niyo yung puso't diwa. Itaas na namin Pasalamatan sa natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Tunay pasalamatan. marapat ni kay aming pasalamatan namang mga pangyarihan sa lahat sa pamagitan ng Jesucristo ng aming Panginoon. Sa pagbabakasali mong kami mabubuti, isinugo mo si Jesucristo upang pangunahan kami bilang pagsunod sa iyong atas na bigay. Ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban na ang mga apitdukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihandog ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo lagi kaming makasunod. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyo, niniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang katawan na mayahandog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang hapunan, ninawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan. Para sa pagpapatawad ng mga kasalanan, gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ang kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo,
ni Aposeto na aming Obispo Emerito ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pangidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming pagkakasala, paano pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami idya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw, iligtas sa kasalanan at leyo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian ng kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ka ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace. Peace. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi daw karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita na higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Iwasan mo lang kakong kasalanan. Gawan ming malinis ang puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo. Gawan ming malinis ang puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo. Gawan ming malinis ang puso ko. Ibayo meing pinubluban ko. Kaliwan mo na kakong kasalanan at katapatan ibigay mo na kanako. Gawan ming malinis ang puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo. Gawan ming malinis ang puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo. Sagipan meingge ko, O Diyos ko, at iligtas mo puking kamatayan. Kanita matulak kong isalita, hingke kang pamagligtas o Ginoo. Gawan ming malinis ang puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo. Gawan ming malinis ang puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami sa iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasa na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumugo sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos.
Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan. At ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietralcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pagkatanggap namin sa banal na pakikinabang, marapatin mong tahakin namin at sapiti ng kaligtasang iyong ibinibigay sa amin sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Bukas po ay unang Sabado ng buwan, ang ating debosyon sa ating mahal na Ina Nuestra Señora de la Merced. Ang misa po natin ay alas 6:30 ng umaga, pangungunahan po ng ating mga Compradilla de la Merced at ang ating Damas de la Nuestra Señora de la Merced at iba't ibang Marian organizations. Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Pagpalain rin. kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Misa natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Maraming salamat. Jesus, meek and mild, hear, O hear thy feeble child, when the tempest's most severe, heart of Jesus hear. Sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part.